So yun mga kababayan, eto na naman tayo ulit sa mga maiinit na mga isyu. Ang dami niyang apektado sa mga in-upload natin na sinasabi magnanakaw si Marcos. Hindi lang naman ako nagsasabi niyan. Hindi totoo Ang yan. sinasabi ko lang kasi dyan sa upload ko na yan is magnanakaw siya ulit pag ginawa niyong 20 ang bigas. Gunggong! Kasi saan niya kukunin yan? Saan niya kukunin? Umbot sa langaw. Ito na naman tayo papakita ko yung ano. Ito na naman tayo Kayo kasi pinapangunahan nyo ang ano ang tawag dito. Pinapangunahan nyo ang kandidato nyo Ako, wala akong pinapanigang kandidato. Kahit si Lini, hindi ko pinapanigan niya kasi bawal kasi mamuno ang babae. Nakasulat yan sa Bible. Bawal mamuno ang babae sa lalaki. Kaya Hindi totoo yan. dito sa pamumuno naman dito sa ating bansa, bawal talaga. Umbot sa langaw. Yan. So, hindi ko naman sinusuportahan si Lini. Ayaw ko rin yan at pingklawan yan. Ang daming nagtatag sa akin ng mga pingklawan. Inads ako sa mga group nila. Ay nako, hindi ako sang-ayon dyan kasi ayaw ko talaga mamuno ang babae. Lalo na sa loob ng bahay, ayaw ko mamumuno ang babae. Dapat lalaki mamuno. Yan. Itong sinasabi ng mga BBM supporters, kagaya nitong Bardagulan versus Lini versus BBM. Yung Bardagulan na group ba yan? Nang sa atin 20 pesos yung bigas. Yan. Okay, payag na ako. 20 pesos ang bigas. Okay, payag na ako. Walang magnanakaw. Alright. Payag ka rin ba na ibalik sa 120 ang sweldo mo? Umbot sa langaw. 20 pesos. O tingnan nyo doon sa nakaraan kung magkano ang sweldo nung 20 pesos ang bigas. Yan. Payag ba kayo na ibalik din yung doon kababa yung sweldo nyo? Hindi ba? Balansi ba o hindi? O yan. Mag-isip kayo. Kaya sinasabi ko sa inyo, magiging kurap ang isang presidente pag tutuparin niya yung sinasabi niyo 20 pesos. Pinapangunahan yung presidente nyo. Karne 85, manok 65. Salamat pa kayo, BBM. Bakit? Naipangako ba niya yan? Oh. Naipangako ba niya yan? Umbot sa langaw. Sa inyo? Wala akong pinapanigang kandidato o sino man. At Hindi walang totoo nagbabayad yan. sa akin. Ito, kinukuha ko yung opinion nyo kung sino ang pwede kong iboto. Ngayon, ayan, mainit kayo dyan. Wala pa nga. Hindi naman kayo, apektado ba kayo dyan sa, okay, manok nyo, sinabing magnanakaw. Aba, ang sabi nila, ang buwit, pag naipit, ayun, sumisigaw. Yan, naiipit ba kayo? Dahil yan sa magnanakaw na sinasabi. Umbot Ito, sa langaw. tingnan nyo si Digong. O, ayan. Ba't siya may kaso? Ang asawa niya may kaso. Ang anak niya may kaso. Tapos sila ang doon sa Malacanang. Ano tingin mo sa Malacanang? Prisuhan? O, ayan, pabulaanan nyo yung sinasabi ni Digong. Si Digong na mismo. Ayan, si Digong na mismo ang nagsabi. Presidente na mismo ang nagsabi. Tapos sinasabi nyo, hindi ka respeto ako. Ayan, bakit ka nire-respeto nyo yan? Siya na mismo nagsabi. Ay gagawin daw na prisuhan ang Malacanang. Sipin mo yan. Ito pa, panoorin nyo ito. Sabi ko sa inyo bigyan nyo ako ng dahilan. Ito, bigyan nyo ako ng dahilan para iboto ko sa Bongbong. Wala pa ako napipili. Bigyan nyo ako ng dahilan para iboto ko si Bongbong. At bigyan nyo ako ng dahilan para iboto ko si Lini. Yan, mga pinglawan. Yan, so ito, pakinggan nyo ito kukumentuhan natin to. Lahat sa buong mundo, sa science ng criminology, it's not the actual penalty, but the certainty na mahuhuli ka. Sa Pilipinas, pag antibiotics, pandesal, ang nanakawin mo, sigurado huli ka. Correct. Pero pag nagnakaw ka ng malaki, magiging congressman ka. Ayan. Kita nyo? Mas, para bang, tingnan nyo yan kaya ayaw. Ito, itutuloy-tuloy natin itong, kukumentuhan natin itong debate ito ni Cayetano at saka ni Bongbong Marcos noong 2016. Aba, ay mag-isip kayo mabuti kasi wala siyang naisagot dito Ituloy natin. Pag mas malaki ninakaw mo,
magiging senador ka. Ayun. Pag barkada mo si Napoles, eh syempre si Napoles, i-clear ka, barkada mo siya. Di ba? Magiging vice president ka. At pag maging presidente ka, mga kasama mo, kasama na sa corruption. Ayun. You go to the LTO, kumuha ka ng lisensya, corruption. Kita nyo? Yan ang ano, yan ang kalakaran talaga. Totoo yung sinasabi ni Cayetano. Oh, tuloy natin. You, bumili ka ng bahay sa taxes, corruption. Buong buhay natin corruption. Huwag na tayo magbulag-bulagan unless we change the system. So we need to give Senator Marcos a chance. Kita nyo? Pati pa sa tax, korupsyon. Yan. Diyan nanggagaling yung kinukurap ng isang presidente o kung sino mang uupo diyan at lahat ng mga alipuris niya. Diyan manggagaling. Ito pa. Sige, tuloy na to. No, I was just wondering, kasi sinasabi ni Senator Alan, pagka malaking ninakaw mo, maging congressman, mas malaking maging senador. Is that how you became congressman? Is that how you became senator? That's not how I became congressman. It's not how I became senator. Kita nyo? Yan lang ang sinagot niya. Ito pa ulit. Well, mga kababayan, alam kong sa Europe nag-aral si Senator Bongbong kahit peke yung diploma. Pero, sinabi ko po na magiging congressman ka, that's sarcasm. Because it Tingnan nyo, pag kayong ba ay may paninirang ganun sa sinabi mong harap-harapan, hindi nakarespeto ba yung mga ganun? Diba? Tingnan nyo, congressman yun. Nagsasabi, senador yung sinasabihan. Hindi totoo yan. Kandidato ng Vice President noong 2016 yan. Pareha silang kandidato ng Vice President. Mga matataas na tao yan. Sila mismo nagsasabihan ng korupsyon, na kung ano-ano, mga peke yung ganyan. Ayun, yun ba, yan, hindi ba ka-respeto yung mga yan? Nire-respeto nyo pa rin, di ba? Ayan pa. applies to many, not to all. Kung ako'y naging congressman dahil corrupt, di sana hindi ako sumama sa EDSA 1, EDSA 2, hindi ako lumaban sa corruption ni Binay, hindi ako lumaban sa corruption ni Arroyo, but Senator Marcos. Ayan, tingnan nyo. Nilalabanan niya ang korupsyon. Ito pa, pakinggan nyo pa to. Nasaan ka pag corruption ang pinag-uusapan? Di ba? Ayan, yan ang presidente na iboboto natin. Yan ang presidente na tinatangkilik natin. Ayaw ko rin sa pinglawan. Pero pinag-iisipan ko pa kung sino iboboto ko. Bigyan nyo ako ng dahilan at bigyan nyo ako ng sapat na dahilan para iboto ko si Bongbong. Yan, ito pa. Diba? Wala ka sa hearing. Sabi mo kanina, Senator Marcos, matagal tayong magkapartido, bakit kayo lang bringing up? Naalala ko tuloy, nung hearing na Napoles, galit siya sa akin lumapit. Kasi pinapatawag ko yung isang Maya Santos. Ngayon ko lang nalaman bakit. Kasi lumalabas, doon sa final ngayon sa Ombudsman, yun pala ang in-between ni Senator Bongbong at ni Napoles. Okay, ano? Asan yung ebidensya na sinasabi nyo? Nasabi niyo ilabas kong ebidensya ko na nagnakaw siya. Ito, hindi pa ba sapat ito? Hindi pa ba Hindi sapat totoo yan. itong pinapanood nyo na yan? Alam ko na panood nyo yan eh. Bakit nagbubulag-bulagan kayo? Kita mo involved siya sa Napoles? Pakinggan natin. This will be the last word. To be fair to you, Senator Bongbong, yun din ang akala ko. Kung may Napoles ka, bakit ngayon lang? Tinignan ko 2007 to 2009 lang yung audit, 2011 yung sayo. Kaya ngayon lang lumabas. Kaya po, hindi totoo, walang basihan ang numero. $4 billion na po, 2 bilyong piso ang na-recover ng PCGG. Kaya, Ayan, hindi ako nagbibintang harap-harapan, buong mundo napanood yan. Sino ngayon hindi ka respeto? Si Cayetano ba? O ako? O si Digong kanina na napanood nyo? Di ba? So bigyan nyo ako ngayon. Ngayon, ang masasabi ko, ang MBBM hindi na magnanakaw. Ito na. Marcos babangon muli. Yan. Marcos babangon muli. Paano siya makakabangon kung pinangungunahan niya siya na sinasabi niyo 20 pesos ang bigas? Saan niya kukunin yon? Yung pag-subsidy nyon, 65 ang kilo ng manok, 85 ang kilo ng baboy. Saan kaya siya kukuha ng pangtapal niya doon
Ngayon, kung payag ka na ibalik sa 150 o 120 yung sildo mo, gagawin 20 pesos yung kilo ng bigas, ayun, pwede. O, diba? Balik tayo sa nakaraan. Ang sinasabi nyo, masarap ang buhay nung panahon ng martial law. Napakahirap ang buhay nung panahon na yan kasi Hindi wala totoo pang yan. kuryente nung panahon na yan. Maraming naglipa ng magnanakaw kay ibinagsak ang martial law. Umbot sa Ngayon, langaw. kailan lang nagkailaw doon sa lugar namin? 80s na. Buhay na ako niyan nung panahon ng martial law. Buhay na ako niyan. Alam ko na yung mga nangyayari. At saka walang relocation nung araw. Pag bumaha na ganyan, diyan ka sa bubong ng bahay mo, hahagisan ka lang ng pagkain diyan ng helicopter. Walang relocation nung araw. Kaya ang bahay nung araw sa amin, matataas. May silong na ganun. Akala mo garahin ng truck yung ilalim. Ganun nung araw. Kaya sinasabi nyo na masarap ang buhay nung panahon ni Marcos. Keso ganyan-ganyan. May masarap ang buhay, may mahirap ang buhay. Yung mahirap nun, mahirap. Yung maganda ang buhay, maganda ang buhay. Parehas din ngayon yan. Ngayon, ang naging problema lang kasi dahil ngayon, malaya na lahat mga tao magdadadaldal. Pero nung araw kasi, pag may nakarinig na nagsalita ka against Marcos, dadamputin ka ng constabulary, ng PCA. Hindi Nung totoo araw, yan. ganun yan, kahigpit nung araw. Bawal na bawal ka magsalita against Marcos at bawal na bawal yung nakikita na nagtitipon-tipon na ganyan. Uhuliin kayo, dadamputin kayo kasi nga martial law nga. Ganun nung panahon na yan. At saka lahat ng mga Pilipino na 21 years old na lalaki, pag nakita yan ng Trapcom, tinadampot yan. Papadalhan na lang ng sulat yung magulang yan. Tinitrini na yan sa na sundalo. Kasi yan ang isasabak sa Malaysia nung araw. Ganun niya ang purpose niya nung araw. Pakinggan pa natin to. Ayan po, chairman ng COMELEC, dati Oh. PCGG. Oh. Hindi ko alam kung sa akin siya nakatawa o kay Senator Bongbong. Pangatlo po, $1 billion ang ngayon pinaglalabanan pa rin ng gobyerno at ng Marcos family. Oh, yan, Pangapat po, sa SALM ni Senator Bongbong, 200 to 500 million pesos po. Never ka naman nagtatrabaho. Well, Kung hindi sa gobyerno. Oh. Saan mo kukunin ang ganong kalaking pera? Diba? Ang laki ng pera niya. Pero saan pa niya kukunin? Napanood niyo na yan. So wag na tayong wag na tayong magmaang-maangan. Ngayon, mag-comment kayo dyan. Putaktihin nyo ng comment yan kung gusto nyo. I-bash nyo ako kung gusto nyo, pero mag-isip kayo. Ngayon, kung meron kang sasuggest sa akin kung bakit ibubuto ko si Bongbong Marcos, mas maganda, mas dabis. Yan. Yung iba nga, hindi pa napapanood. Nakita lang yung title. Comment na kaagad. Masyado kayo agresibo. Yun. Antayin ko yung mga comment nyo.